Ayan na bossing yung update. Ang layo na sa pinanggalingan. Pero marami pa yan, mga maliliit kasi. Hindi talaga kaya ng mabilisang galawan. Yan, mayroon pa sa mga gilid-gilid kasi nga yung nabingkong, naublong. Yan. Pero kung titingnan mo sa malayo, wala na yung napakalaking giwang. Yan, bossing, pangalawang araw, bossing. Oh, laki na ng pinagbago niyan. Oh. Sa masilan hindi pa to pwede, pero sa hindi masilan pwede na to. Yan, bossing, okay na yung max mo, malapit na yan.